Okay guys, so papakita ko sa inyo kung paano ko puputulin yung isang lug na malaki. Actually hindi ko na video lahat. Siguro ang nakuhaan ko lang is nasa bandang gitna na ako ng pagpuputol. So naka time lapse. So ito gusto ko lang pakita kasi para malaman ninyo kung paano hatiin without using any attachment sa chainsaw. Ang ginagamit ko lang isang 16-inch chainsaw, Makita brand. Siguro imitation lang to, nabili ko lang to sa Shoppee. Pero okay na, maganda siya, hindi siya musok. And medyo minute lang konti. Normal lang naman sa mga power tools ang minute. Pero hindi masyado, okay lang. Hindi katulad ng mga angle grinder attachment kung saan musok yung angle grinder and dangerous din, masyadong maliit. So ayun, ito tignan nyo guys yung time lapse ng pagputol ng lug. Nagkalat ako dito. Itong chainsaw maganda siya. Hindi siya mainit pero hindi sobra. Hindi katulad ng dati kong attachment. Dito pa rin yung attachment ko. Ito yung attachment ko, yung dati kong attachment sa angle grinder. Medyo musok yung angle grinder ko pag ito gamit. Yung kasing laki nito, itong lug na pinutol ko, kasing laki nito, ito yung pumutol dati. Imagine mo yan, halos sakto lang yung length niya para hiwain yan. So ang hirap, delikado, masisira, pwede pang masira yung angle grinder. Ito okay na yung sukat niya, para sa ganong kahaba. 16-inch to. Of course imitation to ng Makita pero pwede na.
Yung kasama nito noon na guard is plastic. So ngayon, kinuha ko yung sa lumang angle grinder. Yun nga sa attachment. Bakal kasi. So kahit papano, safe. Kaysa doon sa plastic. Okay, so ito yung mga naputol ko. Ganda nito mga merong natural stain, mga pula. So I can use this sa resin. Kahit itong maliit na ito siguro. Lang dagdag. Ito rin, oh. Ganda ng may butas nito. Ito din. Malaki yung red. Yung likod. May stain din sa likod. Ito naman. Ito rin. Laki ng stain sa likod. Okay. Kasi yung iba, ayan, mga normal yung tsura nila. Ito rin. Ito malaking to. Yan, may pula. Okay, nice. And ayan, ilang pisto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Consider na natin ito. Sige, 7. Sige, 7 logs. Marami na akong magagawa rito. So ayan guys, ganun ko paano putulin yung isang malaking log. Normally nilalagyan pa ng attachment yung chainsaw para lang mahati siya ng diretso. Yung mga wood ko naman ngayon na hinati, hindi siya diretso. Somehow diretso, pero gagamitan ko na lang ng router. So siguro sa next video ipapakita ko sa inyo yung router na gagamitin ko, yung rig, yung setup para mapantay siya. And yung bit, malaking bit, siguro mga 2-inch bit yun para ma-flat yung ibabaw. So next video, see you guys.